Walay makapugong aron kabuton ang mga pangandoy. Kana nga atong isgutan karong buntaga mga kapuso, sanglit ang atong makauban, usa ka 70 years old nga lolo nga taliwala pa man sa iyang edad ug naabot sa kinabuhi, migraduar gyapon siya sa kolehiyo. Sabay-sabay tang ma-inspire kay Sir Lutgardo Labad gikan sa Bohol. Sir Gardy, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Good morning. I'm feeling fine. I'm very happy and excited to do this interviews. Nabigla ako sa mga gantong interview. Okay. Sir Gardy, unang-una no, amo sa kang ila-ilahon, asa ba nagikan ang imuhang angkan ug unsa ba ang nahimong dagan sa imuhang kinabuhi? Well, my angkan, no, my clan really comes from Bohol, from the little town of Baclayon. Okay? Pero my lolo, my other lolo, is also from Oroquieta, diha sa Mindanao. Okay? So, ang roots ko is Baclayon and Oroquieta in Misamis Occidental. But we were all born, ang aking mga siblings ko, I'm the eldest of 6, no? And dalawa na lang kaming buhay. Okay? Okay? And I was born in Manila. I grew up in Manila. Nag-aral ako sa Manila. Pumasok ako ng seminaryo, gusto ko magpare, di ba? Pero because my parents and my clan were all lovers of music. They were musicians. My lolo was a violinist. My mother knew how to sing. She was one of the cantoras. She could play the piano. She sang condiments for the family. To me, na-inlove ako sa music at an early age, no? In my grade school. Then I went to the seminary. Pagpasok ko sa seminaryo, nakita nila ang talent ko sa music. Ginawa nila akong music director. Pinag-aral ako ng organ. Naging organist ako. No? High school ako noon. Ha? Pinag-aral ako sa labas ng seminaryo para mag-aral ng music. Ngayon, pero sabi ko, ayoko na maging pare. Diba? Gusto ko mag-aral ng music. Then nakita ko itong workshop announcement newspaper na magkakaroon ng drama workshop. Habang nasa seminaryo ako, pumasok ako ng summer workshop ng PETA. Okay? My God, that was an eye-opener, Cyril. Suddenly, sumasayaw ako, kumakanta ako, tumatakbo ako, nagdadrama ako, uma-acting ako. Things that I've never done before. Okay? So, pagbalik ko sa seminaryo, unhappy na ako kasi nakita ko yung gusto kong gawin talaga. Ayoko na magpare. Alright? So, lumabas ako ng seminaryo. Kamusta pud ba ang imuhang edukasyon, Sir Gardy, ug nganong wala ka natapos sa pagtungha kaniadto? Nag-enroll ako sa UP ng Broadcast Communication kasi gusto ko rin maging film director. Anong problema? Panahon ng activism, di ba? First quarterstone, 1917, naging 80, protest all around. Kaya, hindi matapos-tapos ang aking pag-aaral kasi absent ang mga teacher, cut ng classes, iba-ibang schedule. Yung 4 years ko dapat, na-stretch ng 6 years sa UP. 26 years old na ako, nakatapos pa lang ako ng 3 years of college, isang year na lang, nawala na ako ng ganang bumalik sa pag-aaral. Kasi, drama director na ako sa PETA. Nung nagde-direct na ako, kinuha na akong film scorer, music scorer ng pelikula. 1973, I was 22 years old, kinuha ako ni Lino Broca, yung aking first movie ay Tinimbang Ka, Ngunit Kulang. After that, ganito kami noon at paano kayo ngayon. Nanalo ako ng FAMAS, ng best film scoring. Di marami kumuha sa akin, naging business ko na tuloy ang mag-film score. Di makakalimutan mo pag-aaral kasi suddenly kumikita ka. Kailangan ko rin kasi I had 5 brothers na kailangan mag-aral, tinutulungan ko ang parents ko. Tapos nagda-drama ako, yung gusto kong gawin. So parang at that time, parang useless na magbalik ako sa paaralan o sa UP. Pero bisan pa man nga achiever na kaayo ka, Sir Gardy, sa imuhang field sa teatro ug musika, unsa ba ang nagtulak kanimo nga mobalik sa pagtungha? Wala ba nawala ang kagustuhan nimo nga makagraduate? Wala. Nga naman, there was a time talaga, Cyril, na ang panaginip ko, nakikita ko yung aking mga paa nung naglalakad going to somewhere, tapos suddenly walang sapatos yung paa ko. No? So parang hubad ako, ang feeling ko hubad. So
parang minamatch ko yun sa sense of fulfillment na hindi ka makapagsapatos, hindi ka makapaglakad. So yun ang aking dream na imagery na bakit ako unhappy? Kasi siguro wala pa akong degree. No? Lahat naman kasamahan ko sa PETA, mga doktor, diyan sa NCCA, sa Committee on Dramatic Arts, lahat naman kasamahan ko sa teatro na nag-aral ay may mga MA na. Ako, of course, tinitingalaan nila ako as a senior pero I want to have my degree also kasi si feeling ko I will need that academic right, no? Niadtong nibalik na ka sa pag-eskwela dinhi sa usa ka universidad sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Unsa ba ang nahimong dagan sa imong student life? Aduna ba'y mga kalisdanan? Ay, in the last, yung nagsimula ako mag-apply niyan 2019. Kaya dapat nagka-degree na ako ng 2020 March. Nag-pandemic. Isang challenge yung pandemic. Di ba? Isa yon. Pangalawa, nung nag-apply ako for 1 year na yon, arami ko rin ginagawa. So, challenge yung patuloy pa rin ako nagtatrabaho kung saan-saan. Suddenly, wala ako. Nasa Korea ako, ganun. Tinatapos ko yung mga requirements. No? At saka, siyempre, pagbayad, isa rin challenge yon. Kasi naman, most of my work is also voluntary. Hindi naman ako, wala na akong regular work. Wala akong regular work. Kung anong by project, naka-honoraria ka. So yun. Alang kanimo Sir Gardy, unsa ba ang main message sa imuhang kadaugan nga ba mahimo sab nga kakuhaan og leksyon sa atong mga kapuso? Umuo na lang ako para lang ma-share ko yung experience ko na wag dapat talaga tayong tumigil sa passion natin. Kung ano man yung gusto natin gawin at alam natin mahalaga ito, makakatulong sa ating bayan, gawin natin. Okay? Do not forsake your dreams, your passion. Grabe ka maka-inspire ug nagpamatuod gayod nga age doesn't matter basta lamang aduna kay sakto nga determinasyon ug pagkugi. Salamat sa pag-share sa imong istorya, Sir Gardy, dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Kanunay. Sige. Okay. Salamat din. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.